Natindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbangkal daw bigat kada kayo amin na po. Mabigya kabuasan Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal. Nasari balita isyo tan komentaryo ni Pakarad Sari Matuan. Liknay Balay! Siyempre kalop kan tabayo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service always. Tansay magtaryon ningkor, magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kalop kan tabay timat. At technical side, say Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Agaw natatang tanagagik na Huwebes, Petsa 15, at bulan na Mayo taon 2025. At sa kinin makapaerman niya balita, yan sasabi at si katayo natatang tanagagik. At saya so resulta na say bilangan na balutamat at party list. Ta unong at informasyon na tatang tanagagik ni ang gapoy ang gansakay ya party list from Pangasinan. So akaloob. Singa, ha? Although ang gapo ni proclamation na say Commission on Elections, pero jad trend na sa may bilangan kapaborito RJ. At untan lasong papaway piga-piga raman so party list ya taga Pangasinan. So aga akaloob at atang tanagagik at saya aga akagamor at sa may kaaga kasabit sa may 20% ya threshold. Ya bali-bali kumon yang gano walay sakay, yung makairong at walay representante na sari taga Pangasinan. Unfortunately, gabay da mo so ungkaraw na tulong nga darawi. Ad arawi. Katutay gabay na majority di tira na total pero no gawat-gawat kayo na ni di karawi tulong. Ay alaman ko nyo. On.
So, si katulatan na tatong Kasi tanagagi sa iya kanya ni bagadatan, kumuna may isang kagawat. Pero lanti, gano gabay na pigararan makatalos, no majority. So, ang tamlatan, kula gabaya ibaga, di ba? Yun. So, nga pinagawaan. Pero sa kwangkulante, maong may kumun, may isang kagawat. Di ba? Bali-bali kumun. Mm. Kasi katulatan may ibabaga ta kapaborito aje kauntan. Ya before ni election, nunot yu kumun, ya maong, ya duman-duma, ya walay taga Pangasinan, ya kay batayon party list, ya panjarundan, mainumay ya naasinggeran. Walay may jad biglaan niya pan kaukulan, walay tampol. Yan na asinggeran natan siya pa asinggeran tayo tanggapi ang gansakay. At sa raray mangitatanduro ya arian party list ya mangitatanduro para luyag na Pangasinan tanggap pumat so akalusot lang ti. So we have to live by the reality now kapaborito ajay ya noong karo tayo tulong latay madarawi. Mambiyahe tayo arawi. Ay agi makapaarma na tatang tanagagik. At lanti, aray turn of events na nagagawa natin. By the way, gabay ito ipaliwawa manaya ng Vice Mayor Sammy Rosario, kanina boss lamang effectivity, na sa may resignation to as Vice Mayor, na sa ibali na Binmali at ating tanagagik. Ya sa may resignation to, at tapian ni Yagel. Ni Yagel iray totoo ya simusuporta matid si kato at anto ka man nira ya nayarin pakapasno kandad si kara tapi ang jaron tan saksakila saksakila so bali na Binmalay at tan say sakini amay gabaydan iparuntal mat at ating tanagagik, ipakabat mat at karaklan niya, they have done their best ito at siyempre aliwalabat ya saya so nayarin sa may tawag dad sa kapaborito aji may walad mo rin dilak ako nagbuyor may abala anday oras da yon 15 years siguro is good enough kapaborito aji although makaparma na to tatimat sa agawan ng Mayor Sami Vice Mayor Sami kung kukumun at bali na Binmalay yan nagmalimat niya Mayor for how many years sa ating tanagagik and anong nang timat sa improvement na sa bali na Binmalay so it only shows sa ating tanagagik ya contrary sa aramay haka-haka na sari arom ya singaatan so amay panbibilian da so politika hindi man. In fairness naman kay Vice Mayor, respetuhin na lang natin yung kanilang desisyon. Effectivity ng resignation tomorrow. Tomorrow. So agmumutlabalat na ilalo niya lani od opisina to. Ay on. Say balita kat impaulor tolara may gamit to. At opisina to. So di bali tantik-tik mutlan panaon. Kasi by June 30 man oath of office lara may kin. Balon official. July 1. Oo. Nalama naman lay gapo. Singa sa kibulan niya masulok mo. So sa unak to natan naman bilang yung Vice Mayor ditan bali na Binmalay siyempre may number 1 yung councilor. At si number 1 yung councilor ditan, si katumuso na number 1 lamat sa agawan election. Congratulations. Si Councilor Mito Sison. Talaga nakatatakmot lad Binmalay si Councilor Mito Sison. Di ba? Yes. Kasi aming pigalan na number 1 Oo. Councilor. Isdira need man fill up nira na number 8 Councilor. Andila siguro. Andila. Oo. Makasave sa munisipyo man.
Oo. Yeah, kasi according to an information yan nalatimot saray councilor at talagang sa sweldo damat at bubalay 100,000 manaya a month. Likas mo kanyan Actually, ito may ibabaga to dyan sweldo daray kiyan opisyali sa tatin wala gano review may kiyan may salary grade na saray elected officials. Aray congressman 200 plus iraratan. Actually, Senate President and House Speaker si sweldo ang dararatan 347,888 yan 398,686 per month itan. Per month. Sa senators and members of the House of Representatives 293,191 to 334,059 a month itan at ating Pigara may senador? 24 senators. Andi, 347 senators tan are members of the House of Representatives 293,191 to 334,059 pesos. Ay dakol so natulungan da sara may less fortunate but deserving student. Wayakin kwa mo. Akin. Mimpigan inuulit tan ng Tito Sen. Ya agtulaan so sweldo to. Talaga? Legan niya termino to. Ilaan to para da sa edukasyon. Nasaro Gugaw. Ay, mabuhay ka, Tito Sen. Talaran ng tita na. So, sana abiklam matupad. tanay, ay balagmat manaya. Ay dakal so pero natulungan to. Abiklam tay edukasyon na sari Gugaw. Paano tulara kasi ramay scholars na sari nanduruman party list na tagapangasinan? Ay, ay, kiyan, wala ramay, untan subilay lante. Antamla, kulagabay ulitan. So ituloy mo. Okay. That governors and city mayors, ito po yung parang sinisweldo parehas nila. City mayor kasi syudad. Yun. 203,200 to 226,319. Yung mga municipal mayors ng 1 and 2 or ito yung mga first class and second class municipality lagi ka paborito RJ 142,663 yung to 178,572 municipal mayors na first class and second class. So yun yung mga sweldo nila. Mga councilor hindi na nabanggit. Lower than that. Lower than that siguro. Na yan eh. So marami rin yung nagbakasakali na maupo din para at least may livelihood. May sweldo. Kaya nga sa sweldo na yan, makukwenta mo na yung kinikita o yung sinasahod ng mga halal na opisyal. At sa sweldo nila yan mo na rin matatanto kung nangungurakot o hindi. Bakit ka mo? Bakit? Walang negosyo. Di ba? Walang negosyo. Walang pinagkakakitaan. Pero tignan mo naman yung kanyang mga ari-arian, di ba? So, pwede mong makwenta. Di ba? Di ba? Wala kang negosyo, sige nga. Wala kang pinagkakakitaan, tapos dakulso luganan mo, bali-bali abong mo, sa sweldo mo at untan labat. Di ba? Say kwintaan lang kapaborito RJ. At sa may milyon niya ginastos da. Aman may ginastos. Commensurate kasi sa may sweldo da. Yun din ang isa. Tapos ang pamumuhay, di ba? Na wala namang negosyo. Kaya saan nila kinukuha yung pera? So, ito lang mga kapaborito para alam din ninyo ang magmasid. Kaya namin sinasabi ito. Alam nyo ang magmasid sa inyong mga halal na opisyal. Yan, kaya yun lang naman ang punto dito. Para alam ninyo, at pagka sila ay tatakbo muli, may pagbabasihan kayo. Pero kapaborito Joseph, dami kong nakakausap. Na ano? May sinasabi sila? May sinasabi sila. Anong sinasabi nila?
Pag ikaw tumakbo, RJ Jimenez, kwantod siya may sakay. Oo. Mamprepara ka la, nagastusun mo ko na. Tamanalo ka. Kung na kung tano, ante ang ibasi anda. Pero, siya sutuputan mo, tamla. Di ba? Kwarta. Of course. Di ba? Yes. Initan la ibabagamay. Ay, okay. Ay, susilis. Agkwanta. No panon to ni paliwawa. Pero antak, sa intelihente ran butante, natatalusan dahil sitwasyon. Di ba? Yes. On. Nako. Oh, by the way, kaya rin nasa ay midterm election na tatang tanagagig at another election so arapon tayo. Tan may apultot, ya ibabagat karuman. Sa ibabagat karuman, ya may abitin so saray dumarengel. Ya wala lamot supakurong. Yon sublay. Oh, yes. Yan na yun. Pero Jad per barangay Labatlaya. Ay syempre, pakurong di mas lalo dakel ta amin niya ang kandidaton kagawad di manggastos mo. Akin pa mo. Akin. Kabalag mo lang honorarium ko mo pa. Ay tutuwatan. Ay so silis. Ay tanmot so habol na arom, 'di ba? Yes. Kanyan man paunan mo tira. Wala may kabat kun politiko yan di mo ladbilay. Na napituyawang kumot ay kwintam la kun tumat. Manggastos kayo unya pigaray ang loob. 'Di ba? Alam la gastos mo may kapaldo ano nayarian mo. Tawala ni ratay unexpected. Ya grasya kunto talagang talagang may prangkaan. Dan pigara kami met yang ibagaan to ay prangkaan na talaga. Imprangka to. Untan so kwintaan kwanto. Matindihan to Kabalag mo la so honorarium da saray barangay. So aka-schedule Aka-schedule aga man pinaway ko mili. Yes, ayay manlapot July 1 to 11 at sayon taon na tatong tanagagik at mga watlara na sarami applications for registration for voters for the barangay elections at Katipunan ng Kabataan or KK na ngayon. Hindi na SK? Sangguniang Kabataan. Bakit Katipunan ng Kabataan? KK ang tawag nila. Baka depende sa nagsulat. So yan yun Tapos October 1 to 7, yan yung filing of Certificate of Candidacy. And then October 27 to 31, yan na yung election period. Election period na po yan. And then November 20 to 29, campaign period po yan. So, ibig sabihin, 9 days lang yung campaign Balikin mo period. ngayong election period. Parang dyan ako parang mali October 27 to 31. Bakit gayon lang ang election period? Hanggang December 1 yung butuan. Kaya nga, nalito ako dito. Nalito ako dyan. Nung nabasa ko yan, mali ata to. Dahil ang election period, di ba? Kung sa midterm election, hanggang June pa yan, di ba? Yung election period, di ba? There's something wrong. Kaya nga, kasi mali ito ka ako. Kasi ang election day, December 1. Yes. Bakit ang election period? Election period is October 27, 31. Questionin natin nga. Questionin nga natin ito. Bakit sinong ganire? nagpalabas yan? Pero yung election day, tama naman. Yung sinabi December dyan. 1. Pero yung election period, from October, to 31 lang, yung election period. Baka may mali yun, May mali dyan. Kasi dapat sana October to December. Yes, kasi election nga yung December, but hindi na election period So, mali. May mali nga. May mali dyan. Nako. Congratulations nga pala sa mga pumasang mga bagong mga nurses po natin. Okay. Lalong-lalo na kinocongratulate natin si Henry Cecil J. Arenas. Anong pangalan? Babae ba yan? Babae. Dalawang pangalan. Henry pero yung Cecil. Di ba? Yung Henry Arenas. kasi pangalang lalaki. Pero yung Henry Cecil, niya, hindi R-Y, kundi R-I-E. R-I-E. Okay. Tapos yung Giselle niya, ito, pangalang babae na to. Baka Giselle. kinuha sa magulang. Okay. Oo. Dami mong kini-question na RJ Menes. Nililinaw lang. Congratulations sa Nikki. Ang palayaw niya, Nikki. Registered nurse na siya ngayon. At sa lahat ng mga pumasa sa Philippine Nurses Licensure Exam,
congratulations sa inyong pagkakapasa, ha? Mabuhay po kayo. Sana makahanap kayo kaagad ng trabaho. Ito may reaksyon, no? Ang sabi niya? Wala na bang talino at sinseridad ang mga botante ngayon, Idol RJ? Sariling kababayan hindi sinuportahan? Ano to? Ipinalit sa konting halaga. Serbisyo'y nawala. Huwag mo nang banggitin ang pangalan ko. Kilala mo ako, taga-Lingayen ako. Kwanto? Kasi nga wala gabay mo ibaga, amigo. Okay. Alright. Siguro Usap tayo. ang tinutukoy niya yung mga party list. Hindi, saka siguro ang tinutukoy niya, pero Lingayen, si Ibabaga to. Di ba? Okay. Baka alam mo na yan. Dahil, di ba, walang tumayo na naman sa Tagalinggian sa 2nd District. Alam mo na yan. Congressman. Yes. Siguro binabanggit nito, board member. Parang kilala ko to eh. Diba? Dahil natalo si Nicky Boy Reyes. Okay. Diba? Yun lang. Siguro nilinaw ko lang yung text. Binasa ko lang kasi liknaan niya eh. Diba? Sige. Tapos na ang eleksyon. Nagdesisyon na yung madlang people. Yes. Manmanan na lang natin yung serbisyo ng mga nahalal. Kasi sabi nga nila, talagang ganyan. Kahit iisa yung panalo ng isang kandidato, majority pa rin. Di ba? Yes. Ang siyang mananaig. Mananaig, okay. By the way, kahapon kasi may kumalat din sa social media na tinatanggal na yung no grade 11 and kinder. Wow, I like that. Alam mo, nung nabanggit mo yan kahapon, nung tapos na yung programa, ito na yung sinasabi ko. Na naging dakulso na abala, kapigantan gimapo. Noon kini si Deputy Secretary Luis Tro. Si Pinoy, the late President. Pinoy. Pinoy. Ngayon, ang sinabi dito, doon sa kumalat na advisory, announcement, no grade 11 and kinder. Starting June 2025, DepEd stop accepting K-12 o grade 11, diretso college na ang graduating ng grade 10. All 5 years old can accept in grade 1 kahit hindi na dumaan sa kinder. Ngayon, may pinost po ang DepEd Philippines. Ang sinasabi rito mga kapaborito, babala sa publiko, fake news. Yun. Bakit kamo? Bakit? Question ko na sana eh. Yung credibilidad nung balita na yan. Kasi alam mo, pinaplano pa lang yan. Katatapos lang ng eleksyon. Mayroong House Bill about that. Nakabinbin. Baka sa 2027 pa natin ma-implement yan. Correct. Kaya nga, sabi ko kanina, yun na yung hinihintay ko. Pero nung nabasa ko yung effectivity, parang sure na siya. Ay, fake yan, kako. Kaya pinatapos lang kita. Kasi alam ko may bill. Yes. May bill. Katatapos lang ng eleksyon, hindi pa pumapasa. Bakit? Yan na yung pinapakalat nila eh. Kaya sabi pero pabor din ako. Ikaw, pabor ka? Pabor din ako. Kasi maganda nga yun eh. Kasi minus ka na doon sa 2 taon. Pero yung hindi ako pabor uli dyan, yung wala ng kinder, di ba? Diretso na. Hindi kasi ang age ng dapat ng grade 1 6 years old, di ba? 6 or 7. Preparation yung before kinder, meron pa yung daycare, di ba? So, pagka pinag-grade 1 mo yung 5 years old, maatras yung edad, di ba? Yes, totoo yan. Mali na naman. So, fake news yan. Kako nung pinapakinggan ko. Saka may nakabinbin pa yung panukala patungkol dyan. Yes, kaya pinapaalala po ng DepEd, lalong-lalo na sa publiko, na mag-ingat at maging mapanuri laban sa mga misinformations tulad nito. Ito naman, tanong ni Arnold po, hindi ba fake news yung barangay election? Kasi sabi ng mga kumandidatong senador na mapupuspon daw ang pinag-uusapan kung 4 years o 6 years yung term sa pagpuspon. Parang napanood ko ito, Arnold po. Siguro pang-inganyo lang ng mga kandidato na yan. Di ba may na yan?
balikan lang natin ng konti, kapaborito Joseph. Yes. Di ba may Supreme Court ruling na dyan? Decision na? Di paano mo yan babaliin? Yes, diba? oo. Kaya, hindi fake news Arnolfo, yung December 1 kasi yun ang naka-schedule. Di ba? Yun, Maliban totoo lang yan. kung talagang gagawa sila ng paraan, pero Yun na yun. Kung Sa ngayon, mababali nila yung desisyon. Kasi diba? October na yun eh. So October. uupo sila ng June 30. June, pagpasok ng June, July na kaagad. Kasi June 30, July na. So, mag-uumpisa na yung pag-file ng pag-accept ng mga bubotos. Yes, kasi mga, ang punto nila dyan, katatapos lang ng eleksyon. yun. Ba't naman magkakaroon ulit ng eleksyon? Eh, yun ang sinasabi Di another gastos yan. Oo. Another gastos, ba't nyo i-schedule eh? Papupatangan nyo ka. Manggawa kayo ilay. I-schedule yun, di ba? Sinong gumawa? Di kumuntan tayo after election. I-schedule da. Yeah. Di i-schedule yun next year. Parang year, ganon. Gumagawa kayo ng mga batas eh. Pero, nakasad yan eh. So, with that, sa punto mong ganyan, ibig sabihin talagang tuloy na. Tuloy. Kayong nag-schedule. Tapos sasabihin ninyo na gastos sa gobyerno. Baka sinasabi nila gastos sa mga halal na opisyal dahil pag may susupo, kasalanan ninyo yan. Anyway, may budget Pasalyura eh. Anyway, may budget naman po yan. Yes, ang sinasabi sigurong gastos, gastos sa mga bagong halal dahil pag sumuporta yan, magbibigay yan. Pero pag sa gobyerno, tama yung sinabi mo, may budget. May budget yan. At saka ba't nila in-schedule na magkasabay yung eleksyon sa isang taon? Kayo rin ang gumagawa. Ay, nako. Tapos si Rally nang magsasabi na, ay, gastos. Sabi naman siguro, argumentual lang. Ikaw naman na RJ, sobra kang matalino. Ibang sitob ba yan official yung magde-decision siyempre may karapatan silang komisyon. Yes, nandun ako. Pero dapat tulad ni election lawyer si Makalintal, isa yung Romulo Makalintal. Talagang may katwiran naman siya. Okay. Kasi yung ang nakasaad na dapat nating sundin. Yes. Sige. Kay Madam Marilyn Soriano, good morning. Sabi niya, good morning po Sir RJ, Sir Joseph. Pugi-pugi kayong talaga. Kumon na nang takayong personal ya dua. Oy, sino yan si? Si Madam Marilyn Soriano. Nasa San Carlos City. Araw at magkape tayo. Sagot ko. Yan. Walang problema dyan. Madam Marilyn, narinig mo yan ha? Basta feel free. Yung lang. Libreng araw mo. Yan. Yes. Okay. So magpapatuloy po ang likna ibalik. Kaya din na sa rin pagkabat. Tanpay mano, malalapunit saray, manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo. Mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies, at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo, nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square, at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier
shopping mall. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawa, Paborito! Puso Robio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito, Nandiyan Villasis, Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Alas 8:05 oras na natin sa Liknay Valley. Kalukan tabi ni siyempre sa rin magturiran na kapaborito. Amigo yo, RJ Belay Jimenez at your service. Always. Tanda sa magtarilingkor, magturin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Armando Garcia Sr. Good morning Joseph and RJ. Nakatutok kami at Dumalandan West. God bless. Kwanto. Ay, good morning po sa inyong lahat dyan, ha? Sa Dumalandan West. Raya Kabaluyan. Kabaluy. Yan. Ne, walay narurungal ko dyan. Walay mensahe nun kin, Kuya Will. Oh. Di ba, gakalob si Kuya Will. Ni walay mensahe ito. Nanang nyo, ha? Dangal nyo, ha? Parungal ko labat at si karakapaborito dyan. Ninang nyo, dangal nyo. Hinahanap artista. Pag nanonood kayo ng sinihan, kampanya, hinahanap artista. Pag nanonood kayo ng sinihan, sino ba pinanonood yung artista? Oh. Pag nakikinig kayo ng music, sino ba pinakinggan kayo? Entertainer. Tapos pag tumatakbo na kami at pag gusto namin mag-servisyo, ayaw nyo. Di ba? Oh. Anyaw yun. Andi mo, in fairness, ito wala rin artistan analo mo at saya palabas sa eleksyon. Si Supremo. Alam mo yun? Sino yun? Hindi mo kilala si Supremo, hindi ka nanonood ng Batang Quiapo. Lito Lapid. Yes, tama. Nakalusot siya. Sinasabi ng mga intelihente na parang, di ba? Pero gusto rin ng madlang people.
bukod kay Lito Lapid, nanalo din sina Richard Gomez, si Arjo Atayde. Ay, sabihin mo ang posisyon. Richard Gomez is congressman. Sa Ormoc. Oo, sa Ormoc. Si Arjo Atayde balot agkuantano ina. Congressman diyan sa 1st District ata ng Quezon City. Ayan. Si Jolo Revilla, siyempre sa Cavite yan. Congressman yan sa Cavite. Ganon din si nanay niya siguro, Lani Mercado. Congressman din. Ata, congressman. Yes, congresswoman yan. Vilma Santos, governor ng Batangas. Stop ka nga dyan kay Vilma Santos. Bakit? Kasi nag-viral yung ano niya, iba yun yung sinakyan niya na may aircon. Ganon. Pero alam mo kung sinong malungkot. Si Lucky Manzano dahil hindi Lucky. Hindi nanalo. Si Lucky. Hindi nanalo. Hindi Lucky si Lucky. Bakit ka mo? Bakit? Natalong vice governor. Yes. Imantakin mo naman kung sinong katapat. Sino? Mandanas ko mo pa. Ay, wala na. Magaling yun eh. Sige, tuloy mo. Sumunod, si Esco Moreno, mayor ng siya? Manila. Naging mayor. Saka yung anak pa niya. Yes. Naging councilor. Si Lucy Torres Gomez, asawa ni Richard. Mayor naman siya. Mayor naman siya. Ganon din si Vico Soto, mayor din. Yan yung hindi talaga gumastos at talagang alam mo, hit niya yung mga ayuda-ayuda. Sige. Oo. Si Alfred Vargas. Congressman din ata. Congressman din yan. Wait lang, may re-reply si na ako. Si Daniel Fernando, ako na lang magtutuloy. Sige, go. Governor siya, re-elected governor diyan sa may Bulacan. Sino pa? Marami pa na mga artista din na talagang nasa media din. Pero media 'yon, pero parang nasa entertainment na rin siya. Si Sol Aragones. Dating congressman, ngayon siya atang governor diyan sa Laguna dahil sa Calabarzon. Alam mo, isa lang ang lalaki. Yung sa Cavite, Remulla. Pero lahat na sa pag Calabarzon, kuwan mo, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Lahat babae. Yes. Si Angelo De Leon nanalo rin. Angelo? Councilor. Pero natalo sino 'yon? Yung isang Angelic, sino yun? Si Juan De La Cruz. De La Cruz, Si Aiko Melendez. Nanalo din. Si James Yap, nanalo din. Kumandidato. Kumandidato rin. Si Gestoni Alarcon. Nanalo din. Ano kayong posisyon ng mga yan? Hindi na sinabi. Si Joaquin Dumaguso. Yun yung councilor. Councilor. Anak ni Isko. Yes. Si Aaron Villaflor, Alex Castro, Jason Avalos, at sinabi mo nga si Daniel Fernando. Sabi nga, yung pinag-uusapan ulit, matunog. Ewan ko kung may panukala din, may suggestion si Vice President Sara. Because yung dynasty naman, dahil dyan sa Davao, love nila yung Duterte. Marami daw Duterte yung nakapasok. Pero nung nakarang araw na sinabi ko yan, di ba? Na yung dynasty, wag na nating pag-initan ng ulo yan. Bakit ka mo? Binubuto sila ng taong bayan eh. Anong masama dyan? Yes. Yun naman ang akin dyan. Dumadaan naman yan sa pagboto ng madlang people. Kung maganda yung pinapakita ng isang pamilya, bakit? Pinipilit ba kayo? Di ba? Why not? Why not peanut? Siguro, let the people decide. Yun. Let the people gumawa decide. Na kayo ng tapos yung mga nagsasabi na binabati ko sina Willie Rebelliam binabati ko si Philip Salvador. Di ba? Kaya yung interview niya, yung mga bumabati ko, yun? May sinabi siya di ba? Yes. Sinalito Lapid. Ang sabi ko dyan, binubuto sila ng madlang people Di ang baguhin nyo, yung batas, dapat na may qualification na. Para wala na kayong sinasabi, porque di kampanilya kayo, yung pang mga naglalait, yung siyempre may pinag-aralan sila Although nasa constitution natin yung dynasty na talagang kung maaari hindi mangyari sa ating eleksyon. Wala pa rin kasing mga batas. Yun! Gumawa ng batas. Nasa pamilya, isa lang, dalawa lang. So, kailangan natin may mag-move Correct. sa Congress, sa Senado,
na magsulong ng isang batas patungkol sa anti-dynasty O sa rem. Senado, ilan ang bilyar ngayon? Dalawa. Dalawa. Dahil tatapos na si Mader. Oo. O papalit naman si Camille. Oo. O ilan ang ano diyan? Ilan ang Cayetano? Dalawa. O di ba? Yes. Ilan ang Tulpo ngayon? Dalawa rin. O parang di ba? Dalawa rin. So dapat may batas na isa lang sa pamilyang pwedeng maging senador. Meron ding dalawa ehersito. O ehersito, parang ganun dalawa sana. rin. Oo. Sa isang probinsya, dapat dalawa lang na magkamag-anak ang pupwede. Sa lahat ng posisyon, from governor to councilor. Di ba? Dapat diba? sana. Kung may batas. Kung may walang batas. dumadaan yan sa pagpipili ng madlang people. So, anong question dyan? Gusto sila maganda yung trabaho Yan. Tama diba? yan. Oo. Hindi mo yung mapipigilan. Kaya So, gumawa sila dapat ng batas. Sa present setup ngayon ng Senado, 4 na magkakamag-anak ang dyan at magkakapatid. Sabi ko na sa iyo Ha? Una, nabanggit mo na, Mark Villar at Camille Villar. Yes. Pia Cayetano at Alan Peter Cayetano. Di ba? Yes. JB Ejercito at Jingo Estrada. At Rafi Tulfo at Erwin Tulfo. Di ba? Ilan yan? Apat. Di 8 na yan ang miyembro. Yes. Ng Senado. Ng Senado. Oo. Ay, Socialist Triangle. Pero speaking of Senado, medyo pag may siyam nakukontra doon sa impeachment, di ba? Ano na? Hindi na matutuloy. Hindi na matutuloy. Siyam. Pero sa bilang, parang pipito pa ata. Tignan natin, ha? Tignan mo nga. Okay, tignan natin. Kung may siyam? Ang incumbent ngayon, Padilla. Tanong ko sa'yo kahapon, di ba? Padilla, Ligarda, Tulfo, Gatchalian, Escudero, Villar, Cayetano, Zubire, Villanueva, Ejercito, Ontiveros, at Ejercito Jr. Ay, nandiyan pa si Ontiveros. Andiyan pa si Ontiveros. Oo. Tapos yung mga bagong uupo para bubuo doon sa 12. Go, Aquino, De La Rosa, Tulfo, Pangilinan, Marcoleta, Lacson, Soto, Cayetano, Villar, Lapid at Marcos. Yan. Kabilangin natin yung kwan. Yung sure na nasa partido ng Vice Presidente. Sa bagong papasok, Go, De La Rosa, Marcoleta, possible si Villar, at saka si Marcos. So 5. Sa incumbent. Sa incumbent, Padilla. 6. Si Bato, nabanggit mo na? Nabanggit ko na. 6, si Padilla. Possible si Villar din. Bungo, sa Padilla, sure yan. Di 7 na yun. Villar, na isa. Kung sasama. Tapos si Cayetano. Cayetano dahil kapartido yan ni noon. Si Alan Peter, ang sinasabi natin. 8 na. Zubire. Si Zubire. Yan na. Yan. So, may siyam, ha? Pwede. At si either Jinggoy o si Ejercito Jr. So abangan natin. Abangan natin. Kasi according naman kay Senate President Chis Escudero, sa July na, di ba? Pagka naupo na yung bagong mga halal na 12 senador. Yes. So kaabang-abang din yan, kapaborito Joseph. Kaabang-abang. Pero dahil sa isyong ng anti-dynasty, kung sakali, isusuportahan daw yan ni Vice President Sara Duterte. Yan narinig ko kanina, na posisyon din niya dyan sa issue. Kasi na-issue yan kasi dahil sa Davao, di ba? Nanalong mayor ulit si Tatay Digong. Tatay Digong, pero walang problem kahit nandun siya sa dahig. Dahil ang vice mayor, run away masyado. Yung anak din niya. Yes, yung anak din siya niya. nga actong mayor, if ever, in the absence of sabi naman ni Erwin Tulfo, I will resign if anti-political dynasty bill gets passed. Okay. Sinabi na niya, darantutan. Pero dapat kasi may bilang. Baka pwede yung dalawa. Di safe siya, di ba? Kasi sa Senado, tigda-dalawa naman, di ba? Yung mga nabanggit mo. Alam ninyo, mga kapaborito, kakaaro, kakaibigan,
ang sinusundan natin dito, batas. Mhm. Di ba? Yes. Yun ang ano dyan. So, dapat gumawa sila ng batas. Kung Oo. mapag-usapan na matagal nang pinag-uusapan every election, after election, lumalabas yung issue about that dynasty. Yun. Pero pagka wala na. Pag nandyan naman na sila, di naman na nila tinatalakay yan. Pero Bakit kaya? Pero Bakit kaya? happy to note na sumusuporta din si Inday Sara about that. Kailan ba sinulat yung ating constitution? Nung 1987, di ba? Oo. Yan yung bago na namatay na yung kasama natin sa sa pamamayag na palagi niyang kini-question yan. 1987, Bogus constitution. andyan na yung anti-dynastyism na provision. 2025 na ngayon. Di ba na matagal nang Wala pa ring- sinusulong yung Yes. Chacha, pero hanggang ngayon hindi pa naman Wala pa ring batas na sumusuporta yun. sa provision ng constitution na yun. Siguro napag-uusapan lang because sa resulta ng eleksyon, lalo na sa Davao, halos Duterte lahat sabi. Di ba? Pero sabi naman ni BP Sara ako pa mismo susulat, sabi niya. Kasi pero ang posisyon ko diyan, talagang isang posisyon ko diyan. Let the people decide. Yes, kaya nga gusto ng taong bayan Why Let not the people not, decide. Diba? Yun. Kahit sa isang probinsya, kahit na magpapamilya na yan kung gusto ng taong bayan Yes. Tama yun. Whether gusto nila yung serbisyo o alam mo na, yung isa. Ano ba yan? Ay, nako. Pero pagkapag-usapan yung dynasty, dumadaan din sila sa paghusga ng mga tao. Di ba? By the way, kapaborito Jay, may napansin ba kayo doon sa habang tumatakbo yung bilangan? Bakit? Ay, yung parang urong sulong? Yung kasi bawas-bawas? Oo. Parang ganon? Bakit? May nakita kasi ako sa senatorial race. Maraming nagsasabi niyan. Nung May 12, halimbawa na lang si Senador Bongo, ang nakukuha na niyang bilang is 26,050,143. May 12 yan. 11:54 p.m. Pagsapit ng May 13, 6:42 a.m., abay nabawasan. Naging 21,749,393. Sa senatorial race po yan. Ngayon, hindi sana ako maniniwala, baka fake news yan kako. May nakita rin ako the same na May 13, 2025, 5:02 a.m. dito sa atin, ang lamang nung nangunguna 708,530 contrary sa kay Gov Pogi na 637,176. Tapos pero ng May 12 ang nakalista po diyan 797,479, 717,000 yung isa, 033. So nabawasan. So sabi ko, ay nangyari kaya ito? So ang tanong ko naman diyan kasi hindi ko makita kung sino yung talagang opisyal na nagbibigay ng result. Yan ba ay sa COMELEC na yan? Kasi pagka sa COMELEC na yan, opisyal na yan. Kasi yung mga ibang nakakabit sa server, alam mo, di ba? Yung mga media outlet, mga ganon. Kung sila yung parang may kamali dyan, parang hindi mo maku-question. Pero pagka opisyal na resulta na galing sa COMELEC, abay, pwedeng questionin, di ba? Dahil yun na yung official. Tapos ng eleksyon official, partial result na yun. Yes, Pero pag sa mga nakakabit lang, unofficial. Partial result. Yes. Ayun. Actually, tapos na rin lang ang eleksyon. Nabu-brought out lang natin. Kasi may nagpo-post pinopost. May nagkukumpara. Sabi ko, kung ganito sa gubernatorial race, tapos biglang may lumabas sa senatorial, the same date, na ganun din, nabawasan, baka totoo, sabi ko. So, bring out lang natin, brought out lang natin. But doesn't necessarily mean na may nangyaring mali. Oo nga. Pero ang ano nga dyan, kung saan galing. Yun, kasi kung saan pagka galing. sa COMELEC, official yan. Oo. Pero pagka doon sa mga nakakabit sa server, na allowed naman dahil
para sa sa usaping transparency, di ba? Hindi naman official 'yon, pero pag COMELEC official. Kasi sabi dito, may mga actually nagbigay ng kanilang opinion, liknaan at atong tanagagik sa kwanto sa kay si Eliseo Rio Jr. Sa kwanto scripted results in the 2025 midterm election? Question mark. Okay. Number 1, kwanto, we can smell something fishy. In several occasions, inatras ang mga boto, then a one-time, big-time removal of 5 million votes. But other than that, votes garnered ay may patterns of similar results in every new update similar to 2022, but better enhanced now by their programmers. Kwanto? Nese, kwanto niya? Sa kayo ni, kwanto? The report I get from the inside is it's either 10-2 or 9-3. Which means 2 or 3 for PDP, and the 3 names was mentioned to me. Go, Bato, and Marcolita. Go and Bato is easy to handle kasi may ICC pa. And besides, they can reach the 6 seats dahil 3 lang lumusot. Opinion niya to lignahan niya. Tapos sabi niya, number 3, the sudden good performance of Bam and Kiko is a calculated gamble to show fairness kunyari but lessening PDP seats. In surveys, both barely make it to the magic 12, but both would likely convict the BP. Of course, opposition mga kapaborito Ajay. Yan. Yan? Siguro liknaan to, pero sa tinor na atay liknaan to ay tan observation to. Parang antamlan so panig to. Kaya nga ang tanong niya ngayon, script balat ito kasi parang may nakakatanggap siya ng mga informations. At isa sa mga sinakripisyo nila, si Abalos, basta lang, para lang mapatunayan, sabi nila na, see, even our own don't make it. Something like that. Pero, naman yan pero wala na. Nagugut-gut labat so kanunutan lanti kasi ay nako sige basta lang, pero liknaan lang niya yan, liknaan lang naman niya yon. Parang sa akin ayaw ko nang bigyan ng pero sa bagay sa kwanto ng Ping Lacson attention yan. The people have spoken. Yes. Big surprises and big wins and big upsets from a non-expert with long experience in campaigns and elections. These are some of the game changers. Sino yung mga game changers niyan? Yung mga millennials and Gen Z who went out and voted. Pangalawa na influencer sa election na to, social media. Yes. Alam mo, kaya nga parang ayaw ko nang pansinin yung reaksyon na yon. Dahil sa pagkatalos ko parang pinapaway lang si Bam Aquino at para hindi Bam Aquino una malayo pa, meron na siyang sa atin, di ba? Yes. Meron na siyang yung parang pakulo. Di ba? Si Bam Aquino sa mga iba't ibang universidad nagiging nila guest speaker. Si in fairness ito na-obserban ko lang, si Kiko Pangilinan palagi yan dito sa Pangasinan at sa Makule. Pumupunta pa yan sa mga pale-palengke. Tingnan mo yan, sakripisyo din nila. Kaya unfair din siguro. Sabihin parang pangatlong factor, former President Rodrigo Duterte. Pangatlong factor yon. Ay, nako. Pang-apat na factor, the much hipped administration machinery, especially during the midterm elections, failed. Hindi nagbunga yung masyadong mabunggang machinery ng administrasyon kwanto ng Senador Ping Lacson. So yun yung kanyang pananaw din liknaan to tan at atong tanagagik. Pero wala mo so liknaan to nan kin Attorney Panilo, Salvador Panilo kapag sige na. Sabihin sana ako pero sige na. Sa kwanto the results are a clear and unmistakable message. The Filipino nation stands firmly with former President Rodrigo Duterte and Vice President Sara Duterte and rejects the vindictive politics of those who seek to undermine their legacy and mandate. Kwanto. Tilik na ang tumatana tatong tanagagig. At saya so resulta nagawan eleksyon
at senatorial race. Ha? Okay? Untuli sulik na ibalay, kaya rin na sa rin pakabatan pa imaro, malalapunit sa rin marangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito
FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aburrito. Alas 8:32 oras na natin sa Liknae Valley. Siyempre kalap kantabi ni Sari Magturiran ka paborito. Amigo yung RJ Beremenes at your service always. Tansay Magturiran ko, Magturiran ka paborito Joseph Kanilang Bakani. O ini, panod sa Sabado o Dino Simba, iproklama dala. Iramay analon senador. Si kato'y babaganatan ng Comelec Chairman George Erwin Garcia. Uy, so? Tani 98.9% matla. So sa may arisibda. Pero siyempre, sa duty lantin na sa Comelec, abutan agad 100%. Nga po yan, partial proclamation. Noon sa amin, ginawa data 1 to 8, parang gano'n. Nayari angang ko. 1 to 7. Tasay kwanto 1 to 10. Tasay kwanto ng kinat Chairman Garcia at Ken, kapiraso na lang naman ang kulang. Tontay na lang. Kahit siguro, wala yung kulang, basta may papadala sa amin sa National Board, perhaps baka wala ng effect ang natitirang results. Yes, ayun. Kasi kung ang lamang mo milyon, ang hinihintay, wala ng milyon, di ba? Yun. Ayun na yun. Yes. Kasi baka i-proclaim na rin. Ang anuhan nila dyan, ang lamangan nila is, milyon na. Milyon na eh. Yung sumusunod 3 million ang lamang niya doon, 3 million ang hahabulin niya doon sa pang-12 di ba? So malaki na 'yan. Yes. Isang na 'yan, 2, 3, 4 probinsya na 'yan. Tama 'yon. Kaya medyo mahihirapan na rin. Kaya siguro 'yun na lang sasabihin ni Comelec Chairman either this Saturday o kaya sa 18. By the way, binabati ko nga pala Happy Fiesta sa Barangay Basing. 2 beses nagpipiesta yan. Actually kasi yung kanilang ang aming patron diyan ay si San Isidro Labrador, kapaborito RJ. Ito yung kapiestahan po niya sa araw na to, May 15. Ay, happy fiesta. Tagang kami. Tapos yung isa? Yung isa naman, every February yata yun, kung hindi ako nagkakamali. Bakit naman yun? Para saan yun? Yun yung regular na kasi nakasanayan ka, paborito RJ. So, hindi natatapat sa May 15. Yung yaman-yaman yun dyan, 2 piyesta. Hindi naman, wala naman ang handaan ngayon. Yun lang, magkakaroon po ng procession mamaya, mga alas 3 ng hapon. And then, following the procession, ay isang misa ang magaganap naman po. Ayan. Wala nang handaan, okay lang, basta ma-celebrate lang natin. Yon. Happy Fiesta, brother. Kwanto ng Madam Gemma. Madam Gemma good morning Guaras. sa mga nakikinig pala sa atin dyan sa may Labrador, Pangasinan. Sabi ni Roger sa akin, nakausap ko, iba na ang aming mayor, sabi niya. Ewan ko kung sinong nanalong mayor dyan. Hindi na daw si Akain. Hindi ko pa nakita yung result dyan. So may bago daw silang mayor. Yeah. Saan? Sa Labrador. Hindi na si Juan. Hindi na si Mira Kain. Hindi na. Oo. So, congratulations sa mga bagong opisyal niyo dyan, Roger. Madam Gemma, nakikinig pala sa Barangay Basing. Oy, minsan mapasyal nga ako dyan sa Nanay Bihing. Asyal ka, Ayan, naka-tune in siya sa 88.1. Wow. Alam mo, ang sesaya ko na may nanunod sa atin. Kahit isa lang, 2. Nakikinig siya sa atin. At, while driving. Nakikinig. Yes. Driving. Okay. Driving siya. Ingat madam sa pagdadrive. Yes. Oo. Kasi alam nyo, yung aksidente, talagang kakirom yan. Yung sa amin, sa may Baywalk, nabalitaan mo na yon. Yung nakamotor ba? Umaga na nakita. Nag-viral yun, di ba? Ano yun? Buhay pa yun? Wala na. Nakasakle. Di ba? Nandun pa yung motor niya. So, aga-asambot subila ito. Siguro yun, na disgrasya gabi, walang nakakita. Nako, sayang. So, kinabukasan na nakita. Siyempre, yung hindi ka madala agad sa ospital, tapos may bleeding. Di ba? May blood loss yun. Nako. Kakamatay mo doon. Loss of blood. Yun ang masakit. Kaya ingat-ingat lang po. Ingat sa pagmamaneho. Nako. Ito naman, para sa mga K-12 graduates
pwede na raw kayo magtrabaho sa gobyerno. Kasi yun naman kasi yung purpose niyan yung walang standby. Yun yung alam kong purpose diyan. Kaya nga pagka yung mga less fortunate, walang magastos, 'di ba? Oo nga, kasi pagka nag-graduate ka sa high school, 16 years old ka, 'di ba? Ang allowed is 18 years old. So imbis na mag-standby, mag-aaral pa. Pero ang hindi nila naisip, yung mga fast learner, haya na naman ako inabala ninyo yung karapatan nila na makausad na, 'di ba? Ay nako. Yun yung mali diyan dahil nilahat nila ito sige, sagutin niyo ako diyan. 'Di ba? Halimbawa, anak mo, 'di ba sa high school nga, sa mga public school may special science, mga ganon. 'Di ba? May nakaseparate yung mga fast learner para hindi naman magarabyado yung mga nasa regular, 'di ba? Paano 'yun? Pati sila kasali sila dun sa K-12. Hindi inabala mo sila. Kaya lang ang dapat sana optional 'yun. Ang nakikita ko dito kapaborito, RJ. Kasi siyempre madalang yung opportunity sa mga pampribadong kumpanya. Sa gobyerno. Sa takbo ng ekonomiya natin, madalang yung opportunity na makikita mo sa mga private companies. Saka ang kinukuha nila dyan, yung talagang asset. Yes. Di ba? Yung talagang kaya niya yung work. The best opportunity na available, siyempre, gobyerno. Ang problema ngayon, saan kukuha ang pundo ng gobyerno? Yun na naman. Naabunbunton na lang matiraditan. Ang tigawan darami arumoy. Saka, dyan, hindi lang yan. Hindi lang yan. Yung fairness. Kasi karamihan, ito political appointee na naman. Because of that political accommodation. Yes, oo. Hey! Magiging unfair na naman yan. Baka mamaya may maalis na naman. Alisin pa yung mga bago o alisin yung hindi kaalyado. Parang gano'n. Ay, nako. So nabunton na naman iradiman, magdoble-doble na naman ng trabaho. Yung iba magiging standby na lang ulit. Kahit mabalik yung yung 1530. Pwedeng bumalik. Kasi yung bunton so ibabaga, tuligawan dadtanoy. Okay lang sana kung yung resources ng government, okay lang. Pero pagka bunton lang mo sa empleyado, pupunta sa kanila yung resources, wala nang mapupunta para sa mga ibang projects. Tama yung sinabi ng kaibigan kong sorbitero Ano sabi niya? Kailangan dito palakasin ang ekonomiya. Gastusin ng tama ang pundo ng gobyerno. Alisin ang mga kurakot. Sabi niya, totoo naman. Correct. Totoo naman po pero talaga yan. Pero alam mo sabi ko sa kanya, hindi, gusto nilang may naghihirap. Para may ayuda. Kaya lang, iba ang impluwensya ni Busan Lee. Yung Busan Lee. Kala naman, Busan Lee na naman. Iba si Busan Lee kapag siyang lumakad, si Busan Lee, mababago ang lahat. Pero yung more than Busan Lee, ilan lang bayan yung nabiyayaan doon. Di ba? Pero karamihan Busan Lee. Oo, Busan Lee. Yung mga iba, ang lalaki pero may malaki rin ang ginastos. Kaya minsan nakukontra rin yung nakukuha sa pera, di ba? May mga, hindi naman lahat. Kasi may isang bayan na malaki yung ginastos nung kabila. Pero nanaig pa rin yung pagmamahal nila doon sa isa. Parang ganoon. So, naku, ayoko nang balikan. Ikaw kasi nabanggit mo naman si Busan Lee. Kaya parang move on, parang ganoon. Tapos move on ka, pero hindi ka makaka-move on sa gastusan. Maalala mo uli yan. Mababalik sa isipan mo yan. Bakit? Ano naman si election di nandiyan na naman si Busan Lee. May December election na yun parang hindi ka pa nakaka-move on sa election fever, di ba? Tapos ayan na naman. Babalik na naman ako sa sinabi ko. Ba't kasi nyo in-schedule na magkasabay? Tapos, questionin nyo na gastos-gastos. Ano ba yan? Naalala ko tuloy yung pinost ni Madam Gemma. Kapi muna ako. May pinost si Madam Gemma patungkol sa mga sweldo ng mga yung mga halal. Yung mga halal. Hindi hangal, halal. Halal. Tapos ganito lang ang kanilang sisweldohin, pero tignan mo kung paano sila gumastos tuwing panahon ng eleksyon. So ang tanong, tapos ito, baka hindi napakinggan ni Madam Gemma kanina yung sinabi ko. Idagdag mo na diyan na walang negosyo, walang pinagkakakitaan. Doon lang umaasa, gumastos pa ng marami, pero maraming pera. Magara ang bahay, kotse, mga ganon. Saan kinukuha?
Ayun. Ayan, Madam Jima, ha? Kaya maging mapagmatiyag po tayo. Yes. Sana nga. Kaya lang, kapaborito RJ, kailan kaya tayo matututo? Na hindi tayo pwedeng... Hindi pwedeng may ano dyan? Hindi tayo pwedeng diktahan ni Busan Lee. Hindi pwedeng may moratorium? Hindi naman pwede, ano ha? Oo. Kasi, paano kayo magkakaroon ng moratorium sa ano? Wala, ano? Wala. Kung baga sa dagat, kung wala ka nang mahuli, tigil muna ang pangingisda para manganak. Yung mga isda, parang ganoon, para tapos tuloy mo ulit, marami kang mahuli. Ano kaya kung para ma-educate yung mga butante na wag muna. Hindi mo naman babawalan kasi practice na, no? Oo. Talagang yung mga butante, sabi ko nga kapaborito, culture na yata eh. Oo, nandun na. Nakadikit na. Diba? Kasi ang Pilipino, by nature, talagang masugal. Masugal kwanda. Yung mahilig sa Game of Chance. Game of Chance. Sa gauntan. Yung may mga iba nga, iniaasa na yung kapalaran sa Game of Chance. Oo. Diba? Yes. Alam nyo, may mga pinapalad, pero marami ho yung mga hindi pinapalad. Tulad nung mga hindi sa paninira doon sa online games, di ba? Doon, may bisikleta. Tapos sabi, nang dahil sa ganito, online games, mayroon na siyang NMAX. Pero dati pala ang kanyang service, Fortuner. Tapos naging NMAX na lang. Uy! Kala mo, nanalo. Nabenta yung Fortuner. Naging NMAX na lang. Ay, nako. Pero alam mo, kapaborito, AJ, dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, ito balikan lang natin. Ang total number of expected voters natin is 2,156,306. Iyon ang inaasahan nating buboto. Pero ang bumoto lang, ang turnout is 1,854,672. Malapit-lapit na. Ilang porsyento yan? 80% siguro, or 90. So, minus mo yung 2 million, may 301,634 na hindi bumoto. So, yun yung bilang na hindi po bumoto, nakaboto dito sa ating lalawigan. Minus yung mga kasi hindi naman lahat yan na napalista, di ba? May mga error, di ba? Meron mga error to. Minus saka yung mga meron yung mga nawala na, namatay na. Oo. Saka yung hindi yung basta bumoto lang. Yes. Parang ganoon. So kung ibibilang mo doon sa hindi pala basihan yung kukunin mo yung boto na nakuha. Kung dalawang lang yung magkalaban. Hindi pala yon kasi marami rin yung hindi na bumoto dahil ayaw niyang may masaktan. Parang gano'n. O kaya nakukonsensya. May mga gano'n, di ba? Meron din. Hindi na ako buboto para walang masabi itong dalawang to. Parang gano'n. Kasi siyempre close sa kanya yung dalawang yun. Close yung dalawa. Hindi ko na ibuboto. So, hindi basihan din yun. Ang basihan doon, yung sumobra. May question doon. Yun. Mas mabuti yung kulang. Yung turnout ng boto sa nakuha ng dalawa. Kaysa sumobra. Pag sumobra, kinoy. Wala niya ni. Sumobra, bilang. Siyempre. Questionable yun. May question doon. Pero pag kinulang, hindi question yun. Kasi marami ang binabakante na lang. Hindi na lang bumuboto. Pero pag sumobra-sobra, ay nako. Question yun. By the way, may panawagan po si Mayor Paul sa Bayan ng Lingayen. Panawagan sa lahat ng mga kandidato at ng kanilang partido, lahat ng punong barangays kasama ang LGU Lingayen na magsagawa ng post-election clean-up at inventory ng mga recovered at disposed election campaign materials sa loob ng 5 araw pagkatapos ng eleksyon. Ito po ay alinsunod sa COMELEC Resolution number 11086 Section 30. Pinangunahan po ni Mayor Leopoldo Batawil ang pagbabaklas ng kanyang mga campaign materials bilang tugon sa advisory mula sa COMELEC. At sa ngayon patuloy pa ang pag-iikot ng LNB team upang baklasin pa ang kanilang campaign materials sa ibang lugar. Salamat po sa agarang pagtugon. Yan mula po sa Lingayen Municipality of Lingayen po yan. Actually, dito rin sa Dagupan, nakita ko na rin si Councilor Dada Reyna
nagtatanggal na rin ng kanyang mga tarpaulins. So, Sana i-recycle sumunod natin kayo. yun, pwede. Ako nga, yung mga hindi na tinanggal ko eh. Pantakip doon sa ibon ko. Di ba? Anong ibon mo? Yung ibon ko. Yung nga pala. No? Yung ibon ko. Yung kalapati mo? Yung lovebirds. Yung mga lovebirds mo. Happy Fiesta Barangay Kayanga, Sitio Cocaoc. Ayan, binasa ko na, Jerome. Happy Fiesta sa Barangay Kayanga, Sitio Cocaoc. Yan. Ito naman, liknaan to at atong tanagagik ta pigaran artista sunaplag at sa senatorial race. Si Lucky nga, Lucky na di Lucky. Hindi sa senatorial race. Sa senatorial, akala ko sa mga artista. Bodots King. Wala. Alam mo yun, lumalabas sa survey yun. Parang sigurado na pag survey ang pinag-usapan. Kasi nung nangampanya yung administration candidate dito, parang ang kanilang iniaagwat. Yan. Nakasama nila si Tol. Saka si Binhor Abalos, ating DLG, na hindi na nila nagawang parang yun ang hinihila nila. Pati si Boxing King nga wala Oo nga pala, nasan si nawala si Kamao. Nawala na yung kasikatan. At marami sa mga naging senador. Wala nga lumalabas din siya, di ba? Sa survey. Pero nawala siya. Natalo. Natalo siya. Sabi na ngayon ni Kwan, isang political analyst na si Gene Franco, well, of course, sabi niya, there are surprises in the results, but you mentioned earlier diversity. Diversity is important in a deliberative body such as the Senate, because at the end of the day, it's the debating skills as well as the political skills of the senators which actually will define his or her career in the Senate. Diba? Sabi naman natin kasi, sa Senado, dapat dyan yung magaling makipagdebate, yung magaling gumawa ng batas. Orador. Yun. Kasi hindi pwede yung papogi points ka lang doon sa Senado. Nga't sikat ka. Nakakatulong ka rin. Pero iba yung trabaho sa Senado. Pero Los Buenos hindi naman sa kasi yan legislative work yan. Yun. Ang panday kay Loy. House bill. Diba? Senate bill. Pinabangan na madlang people. Tama yun. Yun lang yun. Kaya kailangan natin yan. Tingnan mo yung mga unang setup ng mga senador. Puro mga abogado. Yes. Yung ilan doktor. Yes. Kasi meron silang may 40 dama yan nakukulan. Singa kalusugan din nakukulan may doktor. Yes. Di ba? Di ba piano may impakadalubhasa to. May aman niya field na ibahagi to. No sa pantutungtungan it about health. Aliwa mo amin abogado. So nakukulan, di ba? Pero at least walay kinto. O singa media. Di sarap to no media man. Well, of course, everybody has the right to run. Baka hindi nyo alam. Yung pong mga mamayak, anuman ang aspeto, alam nila yan. Anuman ang usapin. Dahil nire-research namin yan. Halimbawa, about health, di ba, nagbabasa tayo, nag-i-interview tayo ng mga talagang dalubhasa. O di at least na-educate ka, di ba? About lay, di ba? O may mga resource person ta, mga abogado. O di makakaaral ka. Parang ganun yun. Ang importante dyan, may alam ka. May alam ka. Tulad din sa amin, ito, may isingit ko lang. Sa kanyang kampanya, pinakita pa niya na anong taon pa yon, judge na ngayon si anak ni Attorney Evangelista Benedict, nagkonsel yan sa bayan. Mula noon wala nang miyembro ng sangguniang bayan namin sa Lingayen na abogado. Kaya nung nangampanya itong si Attorney Gab Macaraeg, iyon ang kanyang idinikdik, yun ang kanyang sinabi na ang kailangan dyan isang abogado. Matagal nang walang abogado sa konseho. Ayun, panalo. Anak ni ano nang pangalan? Nakaroon nga Kaloy. Good morning, congratulations. At ni yung asawa mo na pamangkin ni Uncle Buni. Yung asawa kasi ng ate ko, pamangkin niya yon, ay parang apo na niya. Yung nanalong abogado. Yes. Yan. So, mga ganun ba? Oo. So, may pagbabasihan at may kahinatan yung kinawasan yung kagalangan. Wala nagungguna yung. Actually, sabi ko, nakita ko, magiging masaya ang senador, ang Senado ngayon. Sa pagpasok ni
Rodante Marcoleta. Ang dami siyang mga bright ideas, di ba? Di ba sabi niya? Na-interview natin. Gusto mo, nandito pa yun eh. Di ba sabi niya yung sa makinarya sa para abot natin yung 20 pesos per kilo na bigas. Sana magawa niya yun. I like simple lang naman ang gagawin natin. Kwanto, di ba? Yung gagawin. Ano ba yung sinabi niya sa atin? Tingin yung yung about sa production, di ba? I-identify mo yung lugar din, suportahan mo. Halimbawa sa isang lugar, ang main source of every province. Yes, ang main source of livelihood nila doon is farming. Yun na. Then ibigay mo lahat yung resources ng gobyerno doon to improve yung farming kanila. Magbigay mo yung mga modern technologies sa farming and all the support na pwede mong maitulong para mas lumago pa yung kanilang production. Pagka marami yung production, siyempre, sasapat yun sa bilang ng mga mamamayan at kung sobra-sobra, and that's the time na pagkasobra ang production, bababa na yung presyo. Agawantan. Yan yung law of commerce na tatawagan natin. Kung ano man yung isang bagay naman na produkto ng isang probinsya, tulungan mo rin ulit para naman, kumbaga ito yung promotion ng one town, one product, OTOP. Gawantan at ating tanagagik. Insan, hello, good morning kay Madam Lynn Coronel nga pala. Bumabatis po siya ng good morning sa atin. Tapos yung sinasabi niya na babaan, yung singil sa kuryente, yung bill natin, sana matupad yun, kapaborito RJ. Ayun, gusto ko yun. Oo, di ba? Lalo na ngayon, ang init ng panahon, kailangan natin ng aircon. Yes. Pero siyempre, hindi naman pwedeng aircon sa Nago. Tamlatan, noon sabi may electric bill mo, paano man-consumption ka man. Yun yung sinasabi ni Madam Risa. Kayo mang kalaw ng balag sukin yun. Siyempre. Sa konsumo yun lang. Balbalag. Gauntan. Hay, agi. So, sana matupad lahat yun kapaborito, RJ. At sa kalidad naman ni Attorney Rodante Marcoleta, palagay ko magiging masigla ang Senado. Hello, good morning kay Sir Jerry Domingo. Say kwanto, Sir Jerry. Kumusta ka na dyan? Good morning, gentlemen. Kwanto, paano tula kasi dagupan kwanto, ang gapole checks and balance. Kwanto, heist. Kwanto. Hindi, ano naman di ba? Siyempre. Andiyan pa naman si Connie. Councilor Dada. Ang mag-userba dyan, yung madlang people. Kasi nga, kung in fairness naman, nakuha na kasi nila yung majority. Kaya sila nakaupo dyan. Ngayon siguro yung hindi bumoto, sila yung gwardiya ngayon. Pwede naman, di ba? Oo naman. Hindi lang yung the people. Hindi lang yung nakaupo ang pwedeng magwardya dyan. Yes. Ay, pinaparating pala ni ang kanyang pasasalamat sa kanyang mga kababayan dyan sa Calasiao, Pangasinan. Congratulations. Re-electionist. Councilor Elias Villanueva from number 7 ata noon Ngayon, number 4. Number 4 na. Dahil sa kanyang serbisyo dyan sa Sangguniang Bayan ng Calasiao. Wow! Woo! Kumamo pa. Sige, good morning. Effective yun, ha? At si si itak-tak mo. Ay, si Vice Mayor. Pasasalamat din sa kanyang mga kababayan. Vice Mayor Edgar Mamenta. Binmaloy, Pangasinan. By the way, sabi naman nito ni Sir Manny, ang gapoy na pankwarta anda at farming bro, kanyan artificial labatan so 20 pesos per kilo. Tamas gabay da importation, tamas balag so kita. Singasamay kyan. Singasamay akin dakol so gagon nyo na may infrastructure, dalan. Yan pala dyan. Pero in fairness naman, maganda yan kasi magkakaroon tayo magandang daan. Pero yan yung palang mga proyekto na yan, madaling gawin, di ba? Madaling, alam mo na. Hindi pagka. Inom muna ako ng kape. Okay. Kaysa pagbibigay ng suporta doon sa mga sa pagbibigay ng malaking budget sa mga ibang bagay, agrikultura, suporta, lahat. Malakita dyan. Malakita dyan. Bakit? Oy, siyempre, upit-upit ka. Kung gabay tayo upit dyan. Di ba?
Ano to? Oh. Bakit may media accreditation? Saan? Darating si Pangulong BBM. Kailan? May 16 today. Tomorrow, Friday. Ano daw ang sadya? To congratulate yung mga nanalo or may purpose? May purpose siya. Groundbreaking ceremony of the Lower Agno River Irrigation System. Diyan po sa may Paitan Dam, Barangay Paitan, Santa Maria, Pangasinan. Sa 6th District. Oo. Congratulations nga pala ha. Nanalo pala si dating board member. Sino? Si Ranjen. Parang may nabasa akong Yes. pasasalamat. Nanalo? Nagbabalik si former Vice Governor Ranjit Shahani. Mabuhay ka manong. Sinong kasama niya na nanalo? Siguro si Yung incumbent na isa. Test. Binse ba? Binse. Ayun. Si Noel Binse. Test. Yan na naman si Manala ko. Talagang congratulations kay matalisiw mo. Apo Ranjit. Yan. Tapos groundbreaking ceremony ng Sky Garden. Sky Garden. Sa may Barangay Lukap. Tapos Sky inauguration ng Region 1 Medical Center Cancer Institute, R1MC Annex Cancer Center area sa may Bunuan, Bindok. So yun yung mga pupuntahan ni Pangulong BBM tomorrow dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Dito siya. May media accreditation na nabasa natin. Sige. Say kwanto ay balo tayo. Ikaw na muna diyan. Asunto at dagupan kwanto. Ang gapulay nagawan na civil society, gawon dalay gabayda, no apektado ra akawat do not complain. You got the government you deserve kwanto. Liknaan to matjay. Liknaan to pero let them work pa. Kasi inunahan nyo na let's watch and see. Yes, wag saka na pag may napansin kayong mali, nandito naman kami, magsumbong kayo. Pero 'di ba, pagbigyan. Ano ba 'to? Sige. Sige. We will give them the benefit of the doubt. Yun. Yun, may tics and tics baka kasi ano to? Sino yan? Mamaya, basahin ko. Si Romji. Romji. Binasa ko na Romji. Okay. Binasa ko na. Pero nga pala malam yung oras mga kapaborito. At tabayanan po, susunod kagad ang number 1 ni kapaborito, Joey Baby. Akalo pa kantabi lang mula Diknay Bali sa Rimagteriuran kapaborito. Amigo yung RJ Beremenes, at your service always. Tansay Magterilingkor kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay Tima the Technical Side, say Manangaro Lawas, The Faithful One, Engineer Richard Olanday. Sipo bukas mga kapaborito, andito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Bali-bali rin tugdugan da jay.